shopping for food, for clothes, or books, use a reusable bag. This cuts down on trash and prevents animals from getting a hold of them. Also, keep reusable bags in your car so you never leave home without them. There are so many ways that we can help protect our planet. And remember, what we do. Ito na kami sa Toyota. Mamaya, ikaw na magdadrive mo. Altis. Baka pwede picture ang hindi kayo ko. Mamimili na si Blake ng sasakyan. Blake, which one do you like? Choose one car. Doon daw tayo. Kaya pupunta tong batang. Sinusundan niya yung lolo niya, nagbabayad. Beka, nalaki naman ang sasakyang gusto mo. Blake, gusto mo ng Fortuner? Laki naman masyado sa'yo yan eh. Ito pong branch na to, dito to sa Cubao. Kaya pinili namin dito. Actually, taga Cavite pa kami. Kasi marami daw freebies dito sa Cubao. Unlike sa Cavite, wala daw freebies. A few moments later. Hana namin yung unit, guys. Wow! And Blake, are you excited? Wow, this is it. Wow! This is your new car, Blake. Wow! Toyota Altis. Kenta ba? Sa Eugene, unlock ko. Pero, sige, tayo yung buksan sa bahay na. Nakalak sa set ba? Hindi mababasa. Itong carpet ba? Ayun na, nakakabit na. Yan nilalagay? Luggage free? Luggage free. Ano yan? Ano yan? Car cover. Car cover, thank you. Yeah, may free na car cover. Yung CWD. Luggage free. EWD, sir. Yung triangle. Oo. Tapos yung tool, sir, nasa ilalim. Pero basic lang yun, sir. Kaya, Open range. kasi yung tool. Nasa passenger ilalim po. Mamaya, susilip natin, sir. Yan ay mga Ano pa bang freebies. naka-ano natin? So, wala yatang Bluetooth, sir. Bago ah? Siyempre naman, sir. Sige, sige. Ayun. Ayun pala, yung mga jack, sir. Sige. Yan. Yan na. Leather Ano, seats tayo, sir. labas na, no? Yes, sir. Leather seats tayo, sir, ha? Ha? Hey. Dito mo nang sasakay dito. Video ako lang, no? Ha? Si, anong maggagamit? Hindi ba may sa kanya? Binilang ko siya. Ganito rin yung isang lalim. Bigla siya. Kayo ko na dyan. Loko kasi. Wala pang bibigyan. Yan yung loob, guys. Maluwag siya sa likod. Ayun o, ang daming space. Kaso madilim eh. Nasa basement kasi kami. Paala ka na, sir. Kasi... Ayan, nagdadrive na si Blake. Siya na yung una nagdrive. Blake, bininyagan mo na yung Altis, ha? Ayan, may ribbon pa. Mamaya sa picture taking ka. Sige. Pumirma ka muna, sir.
Sige, ay, may ribbon pa. Mamaya picture taking tayo. Ayun, yun sa kay susi, di ba? Magkaiba yung conduction. Ha? Magkaiba yung conduction. Magkaiba. Ganito, lunes, tulad lunes. May color coding pa sa'yo siya. Ang ganda na naman. Sali na, mukha, pati tayo, no? Di ba sabi ko sa'yo? Ganda. May coding ba yun sa'yo siya? Ano, lawas na ba yan? Lawas na yan. Yung ID mo isa. Para i-solve ko na sa inyo. Marami siya tayo sigalo dyan siya. Tayo sigalo dyan. Diba ito susakat sila kung ano yung bago? Tip mo isa. Lake, you have a playmate. Drive, drive. Blake. Blake. Liit na driver. Hindi makita sa loob. What? Para Ay, bakit? saktong 1 year? Kasi ito, May siya magtutu sa May. Magkasing edad sila. ay tingnan mo, maano siya maglakad. Ayan o, si Blake pa, ano, diretso siya maglakad o, diretso mga ito. Ay, ang bae. Ay, bae. Oh, ito lagi natutumba. Isa na lang ako, boss. Isa na lang po. Si Gavin. Picture. 1, 2, 3. Ito lagi nagkasubo. Ilan pala tandaan ng bata? Ganon. Dito. Tingin. Bakit may ako na? Hindi naman kita. Dapat hindi rin sinasabihan. Ayan, patay. Yung on. I-on mo naman siya, sir. Ikot mo na lang, sir. Ayan ang aircon. Dapat naka-ilaw din dalawa. Hindi, yan ang aircon ng on. Yes. Yung patay. Ito yung blower. Yes. Pero may automatic din yan, sir. Isa-set mo lang siya auto. Yung Pag aircon. nakuha na niya yung lamig ng desired mo, sir, mag-automatic cool off na yan. Pagkala na yan. Pero brand new naman yung kotse mo kahit Automatic to. Ngayon, yung radyo. radyo, sir. Yan. Yung napipindutin ko. Home. Auto. Patay mo muna, sir. Long press. Yan. Ngayon, nakapatay siya kunwari na, sir. Pailawin pa rin. Pailawin mo yung ilaw dyan. Pailawin yung Ayan. ilaw dyan. Nakailaw ba yung loob? Ay. Pailawan nyo.
Yung BMW niya nasa. Diin ba? Ito.